Uy, 6:20 na. Oo, ano man kayan? Ano panirata? Ha? Ano panirata? Hotdog. Anong panirata? Di ako nakikisubahan sa imo. Hotdog. Ano nga ning panirata? Ha? Anong panira? Hotdog. Nakikisubahan sa imo? Ha? Inapon ka ba anong panira? Hotdog. Tama talaga ni Lu. Sisipaang ta ka. Ano nga yung panira? Ha? Magkasikaso ko daw panira. Hotdog. Anong hotdog? Ang gutong mga iyon. Hotdog! Ulit ka. Hotdog nga ng panirao yan, bagaong. Ang gutom man ito, tutuyuin ka na naman. Gusto mo, tayo na lang panira mo. Sabi nga, dog. Oh. Ha? Hotdog? Oh. Hindi ka naman, sisabaw ko pa. Ano yan? Sige mo. Ano yan? Tigano ko ning porta ko tipipil ko. Wow! Sige, nali. Iyo. Di-click na yung link na sa comment section. Ito man. Magkakorta daw ko. Magkakakwarta ka. Screenshot. Then screenshot dito yan ang gusto mo sa I-refresh mo daw. Sige daw, sige daw. Tanga. Mag-count ka na. Oh, sige. Hindi ka mo Iyo.